everyone, it's me again, Jedi, and welcome back dito sa aking channel. Before anything else, make sure na nakasubscribe ka dito sa aking channel and don't forget to hit the notification bell para updated ka kapag may bago akong upload. For today's video, dahil nag-recommend na ako sa inyo ng mga lipstick na perfect for office, naisipan kong mag-recommend na rin ng full face makeup or products na perfect for office. So, if you wanna know kung ano-ano ang mga products na ito, please keep on watching. Okay guys, so as you can see, naka-foundation na ako and ang ginamit ko is itong Maybelline Fit Me and I'm in the shade 128 Warm Nude. Ayan, naka-foundation ako guys kasi may nireview akong product earlier. Ito yung Daiso Sponge and panoorin nyo yung video ko, ililink ko dito, basta summer dyan. And okay, ililista ko sa description box para mapanood nyo yun. Mag-proceed na tayo sa concealer. Ang gagamitin kong concealer is this one from LA Girl. Ito yung Pro Concealer HD or High Definition Concealer and I'm in the shade Porcelain. Next naman guys, is iset natin itong nilagay kong concealer and yung rest ng face ko using itong pressed powder from Miniso. Ito naman yung shade na 02. Ito yung Pink Panther Poreless Pressed Powder. Ayan, so gagamit lang ako ng random brush para iset yung buong face. Next naman guys is magkikilay tayo. So, ang gagamitin kong product is itong from Chris. Ito yung brow liner and mascara niya. And ang gagamitin nating shade is... Ano nga bang shade to? Lilista ko sa description box guys kasi nakalimutan ko na. Taupe ba to? Basta yan. And papadaig ka ba sa mga office mate mo nakakilay? So, ang gagamitin ko lang is itong brow mascara. Kasi guys, hindi na ako nag-outline masyado ng kilay dahil sobrang kapal na niya. Pero on the other end, meron tong brow liner. Ayan. Happy Taupe. Naalala ko na yung shade, guys. Happy Taupe. So, ang gagamitin ko lang again is yung mascara. For my eyeshadow, ang gagamitin ko is itong BYS Matte Eyeshadow in the shade Desert Safari. So, ito siya, guys. Ayan. Isa to sa mga favorite go-to eyeshadows ko kasi lahat siya matte. And perfect for office talaga to. Hindi kayong parang shining shimmering na naglalakad sa hall nyo. So, isuswatch ko to lahat for you guys. Papakita ko na lang. Okay guys, so first kukunin ko lang tong middle shade na to. Wala kasing pangalan yung mga shade. So, yan. Medyo powdery. So, i-top off nyo yung excess. And, i-cover nyo lang yung buong lids nyo. Next naman is kunin nyo yung a bit darker na shade dun sa ginamit nyong base. So, ang gagamitin ko is itong fourth na shade. Ayan. Ang gagawin ko lang is lalagyan ko lang yung outer V ng mata ko para sobrang soft, smoky look lang yung magawa ko. So, ganun lang kadali. Lalagay ko lang to. Lastly is pwede nyo gamitin yung pinaka-light na shade. And ilagay nyo lang siya dun sa gitna ng lids nyo. Next naman guys is mag-curl tayo ng eyelashes. So, gagamitin ko pa rin tong aking walang kamatayan na Nichido Eyelash Curler. Tapos, magpo-proceed ako agad sa pag-apply ng mascara. And ang gagamitin ko is itong Lash Paradise from L'Oreal. Next naman is mag-blush on tayo. And ang gagamitin ko for this look is itong New Love from Chris Collection. Ayan, Ever Bilena. Ito yung medyo may konting mga glitter-glitter. So, perfect siya for office look ganyan kasi nga may konting shine na siya na napoprovide. Maglagay tayo ng konting highlight and ang gagamitin ko is itong from EB Advanced Face Trio na Sunset Trio. Ayan, ang gagamitin ko lang dito is yung kanyang highlighter. Next is mag-lipstick tayo and ang gagamitin ko is itong aking top 1 dun sa mga favorite office lipsticks ko. And yun, ililista ko sa description box yung video na yun para mapanood nyo kung ano yung mga pinaka gusto kong ginagamit na lip products kapag nag-office. So, going back, ito yung flat velvet lipstick from The Face Shop. And ang gagamitin ko is itong rose pink na shade. Lastly is mag-set tayo ng face and ang gagamitin ko is this one from Celitech. Ito yung Hydrolyzed Moisturizing Mist. So, para ma-set lang and maging intact lang yung makeup na ginawa natin plus para matunaw yung mga powder products na, again, in-apply natin sa aking face. So, there you have it guys. Ito na nga yung nagawa kong makeup look na appropriate for office and probably hindi lang pang office or office. Pwede tong ganitong look na pwede rin siyang paggagala ka, ganyan. But then again, yung paggamit natin ng sobrang
MLBB shade na lipstick, yung sobrang light lang na eye makeup is totally perfect for office. And yun, sana nagustuhan nyo. Comment down below kung may mga nakalimutan ba ako, may mga dapat bang idagdag sa look na ito para at least, diba, tulungan tayo sa channel na ito and hindi lang puro ako yung nagbibigay ng opinion. So, gusto ko rin naman marinig yung inyong side. So, yun lang guys. So, thank you very much for watching. Don't forget to subscribe dito sa aking channel and follow me on my social media accounts. I'm Jedi Sison sa Instagram, sa Facebook, and sa Twitter. And yun lang guys. So, kita-kita tayo ulit sa mga susunod ko pang video. Bye!